Gandang araw mga idol. Yan, dito ngayon sa fish pan ulit. Yan. Naglalunch ako. Kain tayo ng saluyot at pritong tilapia. Ayan. Oh. Shout out sa kasama ko. Banwit yo. Yan, nakapalag yung bangwit niya sa akin din at nakababalang. Hinihintay ko lang na may gumuyod na tilapia. Plapla. Yan tayo. So that's it. Update mamaya sa nahuli ko.